Right, so good morning mga kanatik. For today's video, meron tayong quick tutorial para sa inyo. Ayan. So, it's all about pag-i-start ng motor natin, no? Ayan. So, bago natin i-start yung motor natin sa susian, ayan, huwag nyo muna kaagad ini-start yung motor nyo, no? Aantayin muna natin yung check engine na yun na mawala. Yung iba kasi, pag start, pindot ka agad ng push start button . So, huwag natin ugaliin yun, no? Hayaan muna natin matapos yung check engine sign na matapos para ma-system check niya kung meron ba tayong problema sa ating engine, no? Sa system ng ating engine. Yan. And then, at the same time, antayin, parang sabay yung check engine dun sa fuel pump. Yung turog ng fuel pump yung parang tiit. Yan. So, antayin lang natin matapos yun. Sabay na sabay yun. Yan. Sabay na sabay yung check engine na ilaw and then yung tunog ng ating fuel pump, no, para mag-generate yung system niya. Yan. And then at the same time, i-check nyo na rin kung nakailaw yung mababa yung coolant natin or yung ating battery indicator. So, yun lang naman ang i-check nyo dyan bago kayo mag-start ng ating motor. Once na okay na yung ating check engine, then wala naman nakailaw na kakaiba sa ating motor, that's the time na pwede natin i-start yung ating motor. Yan. And then, bago tayo mag-take off, so antay lang natin bumaba yung ating menor, no? Yan, kung madidinig nyo. Check engine. Start. Yan, mataas pa yung minor natin. Huwag muna natin na pigain yung throttle natin or huwag muna tayo mag-take off. Antayin muna natin mag-cool down. Yan, para makapag-adjust naman yung ating makina. Tayo mag-take off, no? Right? So, yun lang naman yung mga ilan natin na dapat natandaan, no? Bago tayo mag-start ng ating motor and then bago tayo mag-take off. Okay. So, ulitin lang natin ulit, no? So, bago tayo mag-start ng motor natin, magkasusi, antay muna natin matapos yung pinaka-ilaw ng check engine. Sabay na sabay yan doon sa tunog ng ating fuel pump na tiit. Yan, sabay na sabay mawawala yung check engine na ilaw and then yung ating yung tunog ng ating fuel pump. So once na nawala na yung check engine na ilaw, ibig sabihin okay yung system natin, good to go tayo, walang problema sa natin, no? Maging observant din tayo dun sa ibang nakailaw sa motor natin. No? Baka mamaya nakailaw yung mababa na yung coolant natin. Kailangan natin mag-refill ng coolant. And then mamaya baka nakailaw na yung battery voltage natin. Ibig sabihin, mababa na yung voltage ng ating battery. Baka mamaya mahirapan tayo sa pag-start ng ating motor. Yan. So, once na okay na yung ating panel, yung mga ilaw,
check engine, fuel pump. That's the time na pwede na tayong pindutin yung ating push start button. Yan. So pagka push start button natin, minsan niya madidilig nyo, mataas pa yung menor, kumbaga parang maingay pa yung motor natin, no? So hayaan lang muna natin bumaba yung menor natin bago natin pigain yung ating throttle or bago tayo mag take off. Sa ganung paraan, kahit papano is hindi natin mabibigla yung makina natin, no, sa pag take off. Parang hindi siya naaagad, parang ganoon. So yun lang naman yung mga ilang quick tips natin sa pag-i-start ng ating motor, no. Alright. Kung meron man kayong may dadagdag na suggestion na regarding dyan, is pwedeng-pwede comment down lang kayo, mga kanatik. Alright, so hanggang dito na lang, mga kanatik. Well, sana nakatulong itong video vlog natin for today. Actually maganda to, beginner's tip, especially sa mga bagong owner ng motor, especially sa mga scooters or katulad kong Honda Click owner, no. Alright, so you know the drill. Please like, share and subscribe, and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload pa natin. Once again, ako ang inyong lingkod, Click Natik, signing off.